Good morning, everyone. So today we are here at Rainforest Cafe sa Sukhumvit Road. So here is Rainforest Cafe. So ipapakita ko sa inyo ang laman, ang loob. So this is the inside part of Rainforest. So this is the place at mayroon pa siyang outside. So when you get in, this is the entrance part. And they have the outside. And they got outside bar here. The place is quite big, and the staff are friendly. They're really friendly. The place when you enter. I'm still waiting for my food. This is the playground of Rainforest. So, pwede siya para sa mga bata at malalaki, do. Ayan. This is the outside part of Rainforest. So, kung may mga bata, pwede sila dito mag-i-standby. Tsaka yun, mayroong playground. That's it. Chicken curry. Okay. That, yung gas ko ay color blue. That is my order. Ay, so cute. This is ribs, hot and spicy ribs, which I would like to cook at home, but I have no time yet. So here it is. This one for 199. So meron siyang apoy. Yung cubes na yun ay gas daw. So it's so cute. So cute. I'm going to taste. Kompleto na, diba? How spicy. So guys, simulan na ako sa aking mukbang. Try nyo guys. Masarap din. Ang may grabe. Look at the ribs. Sweet and sour.
Sabi ko yun, tikman mo para ano eh. Diba? Meron yan sa garden. Tinanggal ni Clive. International ang pagkain ito eh. Kasi mostly spices. Gusto ng ano, ng spicy. Kaya sa atin, X talaga yung ating food. Kasi puro lang daw dried. Sauce. Yung puro prito. Wala kang gulay. Kasi tayo, hindi tayo magulay eh. Kasi pag nagulay ka sa amin, kubre ka. Ano pa yung ano? Ito. Yung ano? Lalong taste. Sila sa mga pagkain lang, hindi pwedeng walang gula. Pero sa atin, Diyan din ako free. walang diba? papansin sa Yung gulay. ganito ako free. Kahit sa sumta, may free silang ganyan. May pansin ka pati cream. Pero ay kaya niya rin. Pero sa Lambot. Hindi, mas binidyo ko lang. Wow, we are here at the supermarket. Supermarket ba? In Big C. Looking for something with my ate. Maganda ang sexy niya. Hanap kami ng pag 50. 29. May 50. Baka doon sa likod, mayroon talaga yung tag 15. Sana nga, yung di ba dito lang yung area? Sa labas. Wala. Uy, pero yung ano, tingnan mo pang summer, 199 na lang, not bad at all. Halati, 199. Kasi kayo sa akin, nangarap. Summer na baga. Ay, oo, 199. Mura na lang. Ang ganda, pero mahal. Ganda ng tela. Uy, nakita mo to? Ito yung nabili ko dati na nag-stay. Hindi ko pa nasuot nandun lang sa tabi-tabi. Pang jogging ko kunwari. Magkano? 299 yun siya. Nabili ko noon parang 100 lang yata, 190. O, diba? Hindi na ako kawais magbili. Barat lang, barat. Barat.
Hanap lang ako ng tag 50, guys. Ay, may 100. Dito. Mga t-shirt naman. Ano t-shirt? Ay, nandito sa likod ang mga sale. Mga t-shirt, tag 100. Ayun ang tag 150, 99. Ay, ito. Kung mahilig sa t-shirt, may tag 99. Oh, pang summer. Malambot ang ano, tela. Oo, te.